Ligon pa ba? Ligon pa ba? Hindi dumadari stick na so. Nagilid na. Hindi na ang barko. Bakit po tagilid? Ganito po ba dati? Hindi. Ay, hindi po. Ha? Hindi po ganyan dati. Hindi ko matandaan. Maalog po eh. Po di basta-basta. Mama. Direksyon. Init ito. Ina mo nang ibutang sa plastic kaya mo ibutang na mo ilok. Pero mo init. Ako sa gaya. Ay mo ba duha ka tao? Bos. Dana madua. Madua mo. Aywan na. Ay, Diyos ko. Tatakpan ng payo. Ano ba? Ito po ang may balat. For sale. Natin. Wait. Well. Tuwid ba tayo ba? Ayun o. Saan tayo lagi? Huwag masyado malayo. Gaway na mo kay. Nakatubag na nato. Nakaregay ba? Oo, nakaray. Kaway. Kaway po. Buti ka po ikot. Gaway na mo. Gaway. Dali na mo tayo. Ibumatan ako. Hindi na po parang pupupla. Nagpupuay. Ano po na po? Ano ito kay? Ito ba yung nakikita niya? Matay perti na ni ugat ko sa dati ni kabatian. Basta may sila. Kabatian, mamuhat ko sa. Ang ganda. Sana tayo. Ayan na, palapit na. May sila. Mababa na siya? Bababa na. Mababa na.
Ito yung traktora. Ay, traktor. Amazing talaga ano yung dagat, tsaka yung bundok, tsaka yung langit. Pag pinagsama-sama. Tingnan mo. Ganda na itsura. Amazing. Ano to CR? Food park? Lagi. Hello. Tama yan. Amazing. Pag ako mag-isa naglalakad, ganun din ako mag-isa. Amazing. Iinom ka ba ng tsokolate? Kung ayaw mo, sabihin mo kay daddy, ah. Ayan, ito tayo. Higa, tayo ba? Ayun o, dyan. Ayun. Para lang. Malayo ba yung ganumantad nga? Ano, tuloy tayo? Please. Ayan po. Madba Norte hiker. For Saturday lang. For today only. Layo na nila. Well, pwede rin Lunes. Marine biologist ka ba? Yan na. Wala naman tumadaan, be.